Diyos maray na alda po sa indagabos mga tugang sa leksyon tapo niyan pag-adalan niya to ang law of exponent number 3 and isusunod po niya to ang law of exponent number 4 ta haros magkaparehas man lang sinda. Ang law of exponent number 4 po extension man lang kang law of exponent number 3. Hilingon ta po kung ano ang law of exponent number 3. Ang apod po saya is power of a power rule. And iyo po ni ang form kan formula. Kung igwa kita ning exponential number, ang base niya is b, ang exponent is x, and gabos po sinda naka-raise sa saro pang exponent y. Ang simbag po makukuha by just copying the base and multiplying the exponents x and y. Ano po taro kayan ang rule? I-analyze na po. Halimbawa, igwa kita ning 2 raised to the 4th all raised to the 3rd. So, eksaktong-eksakto na ang form ka ni, yung mismo ining walang parte kang formula. Ninguli po tayong exponent 3, ang base is 2 to the 4th, pwede ta siyang i-expand araw ka ni. Ini pong 2 to the 4th, siya ang base, ang exponent, ito pong 3. So, ang ginibot na po is, pig-multiply ta si base 3 times. Ngunyan po, ining sarong 2 to the 4th igdi, pwede tang i-expand, ining sunod pwede tang i-expand, ining sunod pwede ta pong i-expand araw ka ni. 2 times 2 times 2 times 2, yun po ang nangyari sa pangaduwang factor, as in sa pangatulong factor na 2 to the 4th. So, yun na po ni ang expansion kang sa tuyang given problem. And piragabos na to igwa dyan, igwa gabos ning dosing 2 na factors pig-multiply by itself. And ang shortcut na pagsurat po kayan is, gamitan ng exponent, ang base is 2, ang exponent kung pirang basis gabosin na pig-multiply. Ngunyan, ang purpose po kay ning law of exponent na ni, paano kita makakakuha kay ning simbag, hali sa given, direkta na sa simbag, dahil na mag-agi igdi sa mga intermediate steps. So, paano ta po makakuha ang 2 to the 12 kung hihilingon ta lang ining given problem? Hiling-hiling po na makakuha ta ang exponent na 12 kung imumultiply ta lang ining 4 times 3 na mga exponents. And yun na mismo po yan ang gusto sabihin kaning law of exponent number 3. Kung igwa kang power na pig-raise sa saro pang exponent, makukuha ta ang simbag by just multiplying the exponent inside and the exponent outside. Yun na po ni ang sa tuyong inaapod na law of exponent number 3, power of a power rule. Ngunyan po, sunudan tatulos kang law of exponent number 4 ta haros magkaparehas man lang po sinda bago po kita mag-practice. So ano ang law of exponent number 4? Ang apod man sa iya is power of a product. Aro po kayo ang form. Igwa ka ning number sa laog na ang operation is multiplication, kaya product po ang nakalaig di. And gabusin da, pig-raise sa sarong exponent. Ang formula po is, si inot na factor, pig-raise sa exponent na y. Ang second factor, pig-raise man sa parehas na exponent. And ang extension po kayo ni is, ining number sa laog, pwede man na may exponent sinda. Halimbawa, si base A, may exponent na w, igwa pang sarong base B, may exponent na x. And gabus po sinda pig-raise sa sarong pang exponent, makukuha ta ang simbag by copying the first factor A raised to w and multiply by the exponent outside, yun man po ang gibuon duman sa pangaduang factor. Saro-saroon ta po nganing ma-analyze tang maray. Punanta sa inot na case. Halimbawa, igwa kita ning the quantity AB raised to the 3rd. Ang gusto sabihin mo kayan, ang base na AB, i-multiply ta 3 times by itself. Yan po ang nag-result. Giramdam po niya to na ang operation between A and B is multiplication. Ang operation between B and this A is also multiplication. Gabos pong operation sa enda, multiplication. So, pwede na po sindang gamitan kang inapod na commutative property of multiplication. Gusto sabihin, pwede na po sindang i-rearrange arog ani. Sigabos na mga A's taraid, sigabos na mga B's taraid. And since igwang tulong A na pig-multiply sa sadere, pwede na siyang isurat na exponent as A cubed. And ito man pong B, igwang tulong na pig-multiply sa sadere. So, ang shortcut na pagsurat is B cubed. Ngunyan po, gusto tang maaraman, paano makukuha ining simbag kung aram talang ining given problem sa wala. So, paano ta po i-connect ining duwang nasa puro? Naday ta nagamitan ka ining mga intermediate steps na inapod. So, hilingon ta po, ano ang nangyari? Notice po na ining A, pig-raise sa exponent 3, nga ni makuha ini. Ining B, pig-raise sa exponent 3, para makuha ito. Yun na po mismo yan ang inapotang law of exponent number 4. Kung may product sa laog, and pig-raise sinda sa exponent sa luwas, kada saro kang mga factors, i-raise na duman sa exponent na nasa luwas. Ining A, pig-raise sa 3, ining B, pig-raise sa 3, para makuha ang simbag. Ngunyan po, ilingon ta itong second case. Aro po kayo ang form, and ini ang example. The quantity A cubed B to the 4th all raised to the 2nd. Kung gamitan ta kang expansion, ini po ang expanded form niya. Igwang dua, ining base na A cubed B to the 4th, pig-multiply sa sadiri niya,
2 times. And again po, ang operation sa kada saro nida is multiplication. So pwedeng gamitan ta kang commutative property of multiplication. Pwede ta na sindang i-rearrange araw kani. Gabos na mga a cube magkatraid, gabos na mga b to the fourth magkatraid. And paano tayo simplify ini? Giromdom mo po niya to ang law of exponent number 1. Pag nag-multiply kita ng exponential number na may the same base, just add the exponent. So, ang resulta po is a to the 6th, b to the 8. Ninghuli po tayo ng 4 plus 4, yun na tong 8. Ining 3 plus 3, ito yung 6. Ngunyan po, giraray, gusto tang maraman, paano makukuha ining simbag na ini, haliigdi, na daita aram ining mga intermediate steps. Itait na po. Klarado po na ining 6, makakuha ta kung i-multiply ta lang ining 3 saka 2. Ining 8, makakuha ta kung i-multiply ta ining 4 saka 2. Iyan na po ang inapod na law of exponent number 4. So, ngunyan po, mag-practice kita. Halimbawa, ini ang problem. The quantity 3x to the 4th, y squared, c cubed, all raised to the 2nd. Ano po ang sayang simplified form? Inot po, pulahan ta ang exponent sa luwas nganing masusugta po kung saan siya nakaduman. Sabi po kang log exponent number 3 and number 4, gabos na mga factor sa laog, i-raise ta duman sa exponent sa luwas. So mailing po niya to na ang inot na factor is 3, ang exponent sa luwas is 2, yun na po ni ang naging resulta. Implied na may exponent 1 igdi, so 1 times 2 is 2. Sa sunod po, igwa kitang x to the 4th, pig-raise ta sa 2, applying law of exponent numbers 3 and 4, so 4 times 2, yun na po ni. And iyon man po ang nangyari sa factor na y squared and sa factor na c cubed. Saro-saro po sa inda, pig-raise ta sa exponent sa luwas na 2, and mailing po nindo na ang number 2 na yung exponent sa luwas, nakadistribute na po sa kada factor duman sa laog. Yan po ang application kang law of exponents numbers 3 and 4. Halipag di, isimplify ta na lang. So ini pong inot, 1 times 2 is 2, so 3 squared is 9. Ini pong sunod, i-multiply ta itong exponent, 4 times 2 is 8. I-multiply ta man exponent, 2 times 2 is 4. I-multiply ta man exponent, 3 times 2 equals 6. And simplifying, yun na po ni ang satuyang final answer. So, madali man lang po, step by step lang. Magduman po kita sa sunod na example. Halimbawa, we have the quantity 4m to the 4th n to the 0, p squared, all raised to exponent 2. So again, gamitan ta po ning laws of exponent. Saro-saroon ta po. Sinot na factor na 4, pig-raise sa exponent na 2. Ini po ang resulta. Then, sunod na factor m to the 4th, pig-raise sa exponent 2, yun na po ni ang resulta. And saro-saroon ta po hasta maubos tang pig-raise sa exponent 2. Then, simplify. Yun na po ni ang ma-resulta. Ini pong 4 raised to 1 times 2 naging 16. Ini pong sunod, m raised to 4 times 2 is m to the 8. Ngunyan po, 0 times 2 is still 0. And ang last po is p to the 4th. Aram ta na, any number raised to 0 is 1. So, sanglian ta ning 1 ining n to the 0. So, yan po ang ma-resulta. Naging 1 na po ining n to the 0. And then simplifying, because any number multiplied by 1 is still the number, hinali ta na itong 1. Yun na po ni ang satuyang final answer. Sarap pa pong example. Halimbawa, igwa kita ka ini. 2y raised to negative 1 c squared times 2x to the 4th z raised to negative 3 all raised to the 3rd. Again, applying law of exponent number 4, saro-saroon ta pong erase ang kada factor sa exponent sa luwas na iyo ang number 3. Susugon ta po ang nangyari. Ining 2, pig-raise sa exponent 3, yun na po ining result. Ining y to the negative 1, pig-raise sa exponent 3, pig-multiply ta po si negative 1 and si 3. So, po ining c squared, pig-multiply ta sa exponent na 2 igdi, saka itong exponent na 3 sa luwas, and yun man po ang nangyari sa mga natatada pang factors. Then, pagkatapos po kayo ni, isi-simplify ta na lang. Ini pong 2 to the 3rd, naging 8. Ini po, negative mangyari ang result. Kaya negative 3. Igdi, z to the 6th, 2 to the 3rd is equal to 8. 4 times 3 is 12, so x to the 12. And igdi po, negative mangyari ang ma-result. Ngunyan po, mailing ni doon na igwaigding constant, igwaigding z to the 6th, and z to the 9th. So, gamitan ta po kang inaapod na commutative property para ma-rearrange ta sinda and magtaraidan itong mga pararehas. Ngunyan po, isimplify ta na nganing itong may mga parehas na variables and gabos mga constants magkatraid. Ini pong inot na 8 times 8 naging 64. Then, ang x to the 12 mayong kaparehas, so kinopyata lang. Ining y to the 3rd kinopyata lang. Pero ining z to the 6 times z to the negative 9, pwede ta sindang i-multiply and gamit ang log exponent number 1, copy the common base and add the exponents. 6 plus negative 9 equals negative 3. So, yan na po ang naging resulta. Then, pag may negative exponent po kita, pwede tang izurat sa denominator. So, arag po kayo ni ang nagresulta. So, ining y to the 3rd, yaon sa numerator, mababalyo sa denominator, iyon po ang nangyari sa z to the negative 3. Naging denominator pero positive na ang exponent. And iyon na po ni ang satuyang simbag.
Mahiling po nindo na basta step by step lang makukuha nindo ang simbag. Ngunyan po, malaag ako ning 10 pang mga problems. Ipapiling ko ang problem in 5 seconds. Sisimbagan po nindo. Then sa masunod na slide, mahiling po nindo kung anong simbag. And then uro-utrohon po niya to hasta makaigwa kitang 10 practice exercises. Kung kaya po nindo ning mas dakol na oras, you can always pause the video. Ini po ang inot. Yan po ang timer na hiling nindong nagiro sa taas. And ang simbag po is letter D. Any number raised to 0 is 1. Ini po ang problem. And ang simbag is letter A. Multiply 3 times 4 to get 12. Igdi po, ma-apply na kamo kang log exponent number 4. Saro-saro na erase sa 4th power. Ang simbag po dyan is letter D. Iyo man po igdi, gamitan ng log exponent number 4. You can always pause the video kung kaya pa nidong more time. Ang simbag po is letter A. Next problem. Gabos po, giraray, erase sa exponent 2. And ini ang ma-result. Next problem. Pag negative po, isusurat sa denominator. Kaya ang simbag is letter D. Hindi po giraray negative ang exponent, so ina-expecta na ang gabos ng mga iyan yaon sa denominator 1 sa taas. So letter A. Iyon po igdi, erase sa exponent 2 applying log exponent number 4. And ang simbag po is letter B. You can always pause the video if you need more time to practice. So ang simbag po sa number 9 is letter D. And kung mahapot po kamo kung paano ko you can always interact in our comment section. And kung nakuha po nindo ang simbag, isurat po nindo sa comment section para maraman niya to na nakuha nindo. So dahil po nindo kalinguan na mag-subscribe po sa Bicol Math Avenue. And ini po sa kuyang math channel sa YouTube. Mga English versions po kang mga videos ko. Igo po kita dyan ng mga 300 math videos na gayud ngunyan. And sa Assistant in German Academy, igo po kita dyan ng more than 1,000 math videos. Igo po kita ng more than 150,000 followers sa ngunyan po all over the world. So salamat pong maray. Maghirilingan po girari kita igdi sa Bicol Math. Ini po si Lando Assistant, taga Calabanga. Just mabalos po.